Magandang araw. Miss you, long time na. Ayon sa pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Sa Sacramento, California, USA, trending ang isang kawatan na nagpanggap na isang basura. Sa kuha ng CCTV sa bahay ng may-ari, kitang-kita ang trash bag na naglalakad mag-isa. Nasa ilalim pala ang nasabing kawatan at ang kanyang misyon, nakawin ang parcel ng may-ari ng bahay. Excited pa naman ang may-ari nang malaman niyang nakarating na ang in-order niya online. Subalit pag-uwi niya ay wala na siyang nadatnan na parcel. Nung unay inakala ng may-ari na natangay lang ito ng malakas na hangin. Subalit nung nireview niya ang kanyang CCTV, kitang-kita ang basura ang nagnakaw ng nasabing parcel. Ang galing ng kawatan. Kaya naman, imbes na magalit, natawa na lang ang may-ari ng parcel. Ikaw, kabisyo, kabasic, dumating na ba ang parcel mo? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Tits! Kalaya! Feel good morning! May bunta ka ninyong tanan adlaw Monday, April 22, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Ang dahilan kung bakit maraming babaero ang nagbabago. Siyang inspirasyon, Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot. okay na eh. Tawa siya. Kasama ang hot na tita sa Balatang Radyo ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, Tanya Chinita. Tignan mo naman ako sa mga mata mo! Aray! Mars! Kamusta yung mga parcel mo? Araw-araw ka daw may dumadating dyan sa guard Grabe, ikaw daw yung pinakamarami. Siyempre, Mars. Salamat sa guard na sila yung... Nagre-receive. Hindi, sila nagbayad. Ay, jowa mo ba yung mga... Sila pinagbayad ko. Jowa mo ba yung mga guardian natin? Siyempre, jujuwain mo para bayaran nila. Kaya pala, ganyan diskarte kaya mo. pala hindi na nila ako crush. Ikaw na pala. Hindi mo naman kailangan magbayad, Mars, kasi sa'yo bayad na yan. Basic. Mars! Hi, Mars! Anong mafe-feel mo kapag yung parcel mo hindi nakarating sa'yo? May iba? Ay, ma-hurt ako. Paano yung hurt? Siyempre, Mars, lalo na ngayon, ang in-order ko swimwear. Gusto ko mag-swimming dahil summer. Bakit ba? Meron ako braces. Saan? Transparent? Transparent. Nag-order ka ng swimsuit. Di ba takot ka sa araw? Hindi ako katulad sa'yo, Mars. Takot sa araw, pero hindi ka takot sa kanya. Ay, sandali. Mars, Mang Kanor. Parang pag sinabi ng kawatan ng parcel sa akin, kinakatingin. Hindi, Mang Kanor, baka... Minsan kasi, may parcel hindi nakakarating sa akin. Baka ikaw yung... Anong dahilan, Tits? May sinasabi ba si ba't di nakarating yung parcel mo? Hindi, kaya hindi nakarating. May kumukuhang iba. Ooh. Or hindi naman sinasadya ko makuha. Hindi ko sasabihin na ako nag-claim. Mars kasi. Mars, yes, Mars! Mars.
Ikaw pa lang. Kaya sikip ng blouse mo sa akin yan. Sa'yo ba ito, Mars? Hindi kasi Mars ganito. Minsan kasi may mga parcel na ako kasi hindi ako pala tingin kung akin ba talaga eh. Ay, Halimbawa yung name, yung yung basta number. sa'yo, bubuksan mo agad. Waybill number. Oo, kasi feeling ko kapag nakarating sa pintuan ko, akin. So minsan di ko na, pagbukas ko, parang hindi naman nag-order nito. So sa ibang bahay pala yun. Yun yung mga dahilan ba't di nakarating. i-double check nyo muna mga pangalan ng parcel nyo. Itong mga kawatan na to, yan lang din yung inaabangan nila. Siyempre, pag ang parcel mo nasa labas lang ng bahay. Oo, binato lang, ibinaba lang. Parang iniwan lang dyan, basta nandyan na yung parcel. Hindi may chance yung kawatan talagang kunin yan. Imaginin mo, diskarte niyan. Nagpabasura-basura pa siya. Nagsuot siya ng garbage bag, Garbage no? bag, Effort, no? Natawa nga yung may-ari. Naglalakad sa CCTV yung garbage bag. Sabi ko, ano yan, garbage bag, tas kinuha yung parcel. Ba't amoy basura si Mang Kanor? Hindi ko sasabihin na, nagsuot ako ng garbage Mang bag. Kanor, mayaman ka, nagsusuot ka ng garbage bag. Ano yun content. Content. Pang-content. Pang-content ka? Vlogger ka na rin pang-content Dati sabi yan. mo ayaw mo yan mag-vlog dahil mayaman ka ni. Hindi mo na kailangan sumikat. Yung- Sabi mo yan sa akin dati. Kasi yung kikitain ko, ibibigay ko lang din yan sa mga poor. Sa scholar mo. Mga scholar, may mga poor kasi ko pinag-aral. Mga ano yan, college ba yan? Anong course? Na nursing, HRM, tourism, ayan. Ganyan yung mga ano ko. Ang tayo. Ay, parang Medtech. ano. Yan. Medtech. Gusto ko yung kinukuhanan ako dugo eh. Medtech. Medtech. Ano pangalan ng foundation mo? MK Foundation. Mang Kanor Foundation. Okay. Marami na. Mga ilan ang pinag-aaral mo dyan? Mga more or less. God bless. Ay, Mag-ingat tayo ha. Yung mga pabasura. May iba nga. Kunyari nangangalkal ng basura ng kawatan din pala. Oo. So, Ay, mag-ingat style tayo. kasi talaga diba? yun eh. Oo. Kunyari, Style naghahanap yun. lang ng mga bote, Pero dyaryo, nangunguha bakal. ng side mirror, mga ganun, di ba? Biglang nagtaka na lang yung kaldero mo, nawala na, Oo, pinatimbang totoo na. yan. So, ingat tayo Sa mga kawatan. sa basura. Tinangay ng aso. Yung basura Yung kawatan. Buti nga. Baho. ng basura. Yung kawatan. Siyempre, wala silang time maligo kasi puro pagnanakaw lang inaatupag. Yung kawatan? Yung aso. Pasaksakan niya ng anti-rabies, libre sa barangay. Yung aso. Yung kawatan. Dinala sa barangay. Yung kawatan. Yung aso. Ay. Tapos sabi niya, kinausap ni Kapitan. Yung kawatan. Yung aso. Sumagot kay Kapitan. Yung kawatan. Yung basura. Minsan yan, may diaper na may ebak-ebak pa. Yak. diba? Yung basura. Yung kawatan. Uy, nag-overtake pa. Naka-eggs. Yung kawatan. Yung aso. Nagkalat sa kalsada. Yung aso. Yung kawatan. Ay, nako. Minsan pa yan, naka-coaching maganda para di ba pagbintangan? Yung kawatan? Yung aso. Ay, oo. Minsan, Rob, ang cute-cute pag binaba niya yung mitana tapos lumabas yung ulo niya. Ang cute-cute. Lumabas yung ulo ng aso. Yung kawatan. Minsan nakaangka sa motor no? Ang cute-cute eh. Yung aso. Yung kawatan. Ay, riding in tandem yun. Yung kawatan. Yung aso. Minsan naka-sports car. Yung kawatan. Yung basura. Ay, Sa loob. Ano yan nahahati yun sa 3. Biodegradable, non-biodegradable, at saka? Neutral. Yung basura. Neutral. Yung aso. 7:37 yung oras natin. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Mga nagbabiyahe, driver, riders, yung mga parcel nyo, alagaan yun. Makarating ng isakto sa mga may-ari. Alam mo, sila yung lumalaban ng patas ngayong kainita. Yung mga delivery rider natin. Saludo po sa inyong lahat. Love you all. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mahirap talaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!
shake!